I don't know about you guys, but personally, I am curious to know how much Filipinos make and what do they do for a living. So we are about to react to a street interview right now. But before we start, maligayang pagbabalik sa akin channel. Ako po si Ovela. I'm a sound engineer, beatmaker, and content creator on YouTube. And with that being said, let's jump right into it. Ayokong magbulgar. Basta ang hirap lang sa atin, laki ng agwat doon sa mayaman, doon sa mahirap dahil sa corruption. Paano mo ibibigay yung mga nasa mahihirap kung nasa taas pa lang kinukurakot na? Hey bosses, it's Kay. She's from basically Asian Boss. saying the exact Did you same know thing that as the other guy. Philippines ranks among the countries with the Corruption. highest income inequality? After conducting street interviews in various countries, including Korea, Japan, China, India, and Singapore, where we asked people about their monthly earnings, we've received many requests to do the same in the Philippines. So how much do the locals make in the capital city of Manila? Is what they make enough to cover their cost of living? Good question. We hit the streets of Manila to find out. Ako po yung matanong, ano po trabaho niyo? Ako po isang merchandiser dito sa Condon. Sa bangko, pero lasabi. Kasambahay po. Saka magkano po yung kinikita niyo bilang kasambahay? 7.5 lang po. Sa kantin ako ng school, bali 375 a day. Bali, family driver ako. Halimbawa, 250 isang linggo, parang 10,000, ganyan. Estudyante ako. Wow, that's not a lot. Kada month, tumutubo din ako na 10K plus. I'm a software engineer po. You must make a little bit more. Yeah, there you go. Yeah. Sa tingin niyo po ba, ang nakikita niyo ay nasa average na kinikita ng karaniwang Pilipino? Or... No. Feeling ko mas higher than average. For sure. Ano po sa tingin niyo ang average na sweldo sa Pilipinas? Feeling ko nasa mga 40 to 50 siguro yun. Exactly. Average dito 16 eh. 16 ang minimum ngayon. Minimum wage. 610 bali 8 oras. Alam naman ng mga Pilipino, di ba? Kahit mahirap ang trabaho, pero yung kita kasi, hindi nila binabase yung kita doon sa tinatrabaho mo. Minsan kahit mabigat yung trabaho mo, yung kita mo, hindi rin sapat. Diba? Kasi ganun na Pilipinas. Ano po ang sa tingin niyo ang sapat na sweldo para makatira ng komportable po dito sa Pilipinas? Siguro mga 26 above. 26K or 30 above. A month, obviously. 15,000, pwede na. Nakakaano na yun. Siyempre, bayad ng kuryente, tubig, yun. Tapos sa Tubig, pag-aaral ng mga anak water. mo, siyempre, daming kong anak, daming nag-aaral. Kaya yun, sapat 15,000 talaga per month. That's Pwede na yun. crazy. Siguro, mga 1,000. Can you believe that? This woman has a lot of kids, according to her, and she thinks that 260 USD is enough, like monthly income is enough for her to, to take care of everything. Obviously, for someone that lives in North America, it's very, very, very low. I mean, with $260 here in Canada, you cannot survive. Legit, you just cannot survive. So, yeah. But it's another story in the Philippines. Na day, komportabling na yun sa Pilipinas ngayon siguro. Siyempre siguro mga average ko lang mga 20,000 yun. Sa tingin niyo po, komportable na po kayo sa 20,000 naman? Or kung ano lang po, medyo dadalawang isip Increase a lang, bit, increase a bit. Come on. siguro kasya na There you yung go. 20,000. Budget mo lang, budgetan mo lang. Sa tingin niyo po ba kaya yung makakuha ng ganitong pera? Ilang overtime yun? Mga 6 hours ba? Kada isang araw. Ay, kaya di ko naman kaya yun kasi Wow. mahirap yung overtime. Pagod din, mapapagod ka rin, tsaka puyat. Siguro mga nasa 50, pwede na siguro yon. Lalo na kung may mga 2 kids, ganyan, or 3 kids, siguro mga 50, pwede na. Hindi siya imposible, pero siguro
maraming taon of experience ang kailangan para makakuha talaga ng nasa 15 ganyan. Ang Pilipinas po isa sa mga bansang may pinakamalaking agwat sa mayayaman at mahihirap. Bakit po sa tingin nyo na nangyayari po ito dito sa bansa na to? Is she gonna mention corruption? Overpopulation. Sa hirap ng yung high standard sa paghahanap ng trabaho. Sa Pilipinas kasi kahit naka 4-year course ka, parang ang hirap paghanap ng trabaho, ganyan. Kasi may pinsan ako, ganyan, naka 4-year course siya. Pero ang hirap niya makahanap ng trabaho. Corruption ang unang-una na kung bakit. He goes straight to the Kasi dito point. sa atin, Corruption. Parang ayokong magbulgar. Basta ang hirap lang sa atin, laki ng agwat doon sa mayaman, doon sa mahirap dahil sa corruption. Pag alisin yun, itutuunan ng pansin. Halimbawa, nandyan naman yung Kongreso, nandyan yung Senado. Dapat gagawa sila ng batas na para talaga sa mga mahihirap. Medyo ano pa rin tayo controlled by yung pinakamayayamang tao. So more on yung mga businesses, mga industries. So sila feeling ko yung nagko-control ng market, sila yung nagko-control ng salary. Mostly ng mga Isn't that Filipino. the way it works everywhere in the world? Sa tingin po ba, ang karaniwang Pilipino, kahit anong panlalaki, kaya po nila maging successful po dito sa Pilipinas? Depende sa diskarte mo. Pero syempre, kung minimum wage earner ka lang, mahihirapan ka. Sa gastos pa lang, biruin mo, ang sasweldoin mo, minimum, kalahati siguro o 1/4 mapupunta na sa pamasahe mo. Kaya naman. Ang Pilipino kasi parang tayo kahit konti lang ang pera, basta malusog lang o ganyan, wala lang yung pagkagagastos ang malaki, parang minsan hindi na nila hinahangan na umasenso o umano eh. Tignan mo sila, yung trabaho o parang masaya rin. Yes, possible, pero mahirap. Sobrang hirap. Mahirap. Difficult. Ako, kasi hindi rin naman kami mayaman. So, more on parang puro public schools lang din, ganyan. Hindi naman kalakihan din yung baon ko dati. So, pero umabot rin ako sa point na parang after 5 years of working, naka 6 digits na rin naman because of the industry na kasi technology industry, yung mga software engineering na. Curious po kami sa living They are cost po sought dito sa after. Pilipinas. Magkano po ang monthly rent sa Metro Manila ho, sa tingin niyo? Mahal. Kasi parang naririnig ko minsan yung mga bed space lang, umaabot siya ng 2,000. Bed space lang yun. Pag around dito mga 5K, Mga gaano ho kalaki ang mga kwarto or room pag 5K ho yung rent? super liit lang, isang kwarto lang siya. Gano'n. Tapos may maliit na lababo, yung pang usually na pang 4 na tao. Siguro kung mga studio lang or yung mga one bedroom na pinaparentahan na apartment, siguro mga nasa 8,000 to 10,000. Hindi pa yun yung mga condo living siguro kung mga condo, siguro mga 15K pataas, gano'n. Paano po ang mga bahay ho? Gaano sa tingin niyo kalaki ang presyo ng bahay? Sa Metro That's a lot more. Manila, para sa akin, namamahalan Depends ako. where. Siguro kasi mga nasa na siya, 3 million, 5 million. 500,000 yun. Sa tingin niyo po ba kaya niyong bumili ng bahay ho sa Metro Manila balang araw? Hindi po. Aww. Depende lang sa mga anak ko. Pag sila na. Pero pag sa ngayon kasambay lang ko, hindi ko po kaya yun. Kahit 5,000, hindi ko po kaya. Kasi mga pa ako Plus pagkain pa. And yet, there is a huge smile on her face and she's laughing about it. You know, it's crazy. Namin, kaya hindi ho namin kaya yun. Kahit yung mga mayayaman, pansinin mo, saan sila bumibili ng lupa? Sa probinsya. Kasi sa probinsya ang mas mura ang mga lupa. Kasi dito sa Manila, mahal kasi dito. Meron kasi dito may binibenta rito 10M, katulad nung katabi namin 20M, malaki na kasi siya. Madami pong tao na apektuhan sa global inflation rates. Oh yeah, Kayo po ba may napapansin kayong mga produktong nagmamahal for ngayon? sure. Lahat. Huh?
Example. Everything. O yung gamit na lang sa kusina. I loved her Sibuyas, bawang, face. mantika, bigas. Her expression. Yung mga talagang everyday na ginagamit ng mga Pilipino, doon pa lang hirap ka na. Lalo na sa bigas. Yun kasi ang importante. Oh, Sa no. Pilipino, rice is life. Exactly. Ano, That's the worst thing that can happen to a Filipino if they increase the price of rice. Because just like she said, rice is life in the Philippines, man. They eat rice at breakfast, lunch, and dinner. Yeah. fast food. Ayun. Siguro kasi dati may mga 39ers yung mga meal, ganon. Eh ngayon parang nasa 80 pesos, 90 pesos per meal or above pa. Like, 150 parang ang mo lang nun, isang chicken and fries and drinks, yun lang. Yung dating sardinas na 11 pesos, nagiging 20 na eh. Napakalaki ng lahat, halos mo. Siyempre, Yeah, see? He said everything as well. Asenso. Asenso tayong mga bansa. Pag asenso, dapat kasama yung mamamayan. Tsaka yung, yung presyo ng their wages pasahod should nila, increase malaki rin. too, right? Sabay din pag nag-inflation, para hindi masaktan masyado yung Yeah. yung mahihirap. Kung may opportunity po kayo, okay lang ho sa'yo na magtrabaho She'd abroad. say yes. Oo, grab the opportunity nga, di ba? Kaya ko naman yung kitain yung kinikita ko sa ibang bansa. Kung kikitain ko sa ibang bansa dito sa Pilipinas, siguro di ako aalis. Pero kung ganun lang kasi talaga na parang average, kailangan na umalis. Yeah. Yun nga yung sinasabi ko sa anak ko eh. Sabi ko, nak, pag gusto mong umasenso, mag-abroad ka. Tapos mag-ipon ka na lang, dali mo yung pera rito. Ibabaan ko natin, pag malaki na, gumawa ka na lang ng... That's the Filipino mentality. I prefer what the other woman said. She said if she can earn the same amount that she would be earning abroad, she would choose to remain in the Philippines. And I think that's the best thing to do because actually living abroad isn't necessarily better than living in the Philippines. Yes, if you make more abroad, then sure, go abroad and then come back and help your family and your country. But if you're making in the Philippines as much as you would make abroad, just stay. Because otherwise you would have to deal with the hassle of leaving the Philippines. You know, the papers like passports, visas, all that jazz. Negosyo. Tingin ko, dito kikitain mo yun, pero kailangan nasa mataas na posisyon kayo. Sa ibang bansa, kita times mo sa pera nila, siguro yung kikitain mo ng isang linggo dito, kaya mong kitain ng isang araw sa ibang bansa. Sa tingin niyo po ba kayang maayos yung problema ng malaking agwat sa mayayaman at mahihirap? Kung hindi magbabagong gobyerno natin, korap pa rin, lahat ng mahihirap pupulutin talaga sa kangkungan lahat. Wow. Kakain ka ng talbos ng kamote at saka alamang. Mahirap ang pa rin. Initiative na yun nung parang feeling ko initiative siya ng mga mayayaman to help the poor people. Kasi parang feeling ko, yung mga poor people naman dito. It's interesting. Some of them, mention the government, as in the government should be fixed and no corruption. And a lot of them are saying that. And he keeps talking about the rich people, Does he include the government amongst the rich? Probably. I guess people in the government tend to be rich, right? Sa Pilipinas, hindi naman sila talaga tamad, di sila bobo or whatsoever. Parang nagtatrabaho sila pero sadyang kulang lang talaga. And parang feeling ko naho-hoard lahat ng pera sa mayayaman. So siguro para paliit yung distance ng kailangan yung But how? Mismo yung gumawa ng way. Kasi kilomita sa mga mayayaman hindi kayang abot. Is the solution taxes? Make the rich pay a lot more taxes than the less fortunate? Ng mga mahihirap kasi hindi nga sila marunong. Kumbaga, No, that's not even the solution because taxes, your tax money goes to the government, and if the government is corrupted, you cannot be sure that they're gonna give that money back to the less fortunate. They may steal it or use it for, I don't know, to build roads and stuff, right? Like for the country. So no, maybe you can't
I mean, if the government is corrupt, if indeed it is corrupt, no, the solution is definitely not taxes. Naman kasi hindi nila nararanasan yung buhay ng mahirap, kaya hindi nila alam kung paano makiano sa mga mahihirap. Kaya siguro mayayaman, madalang kasi bumaba mayayaman sa mahihirap eh. Diba? Oh. Yung gobyerno po, sa tingin niyo po ba may pwedeng gawin para masolusyonan po ito? Paano mo ibibigay yung mga nasa mahihirap kung nasa taas pa lang, kinukurakot na? Diba? Kaya nga sila yung mayaman kasi nga, imbis na ibigay sa mahirap, syempre sila muna. May examples po kayo ng recent corruption sa Ooh, gobyerno? examples? Or Siyempre kahit naman saan yan meron eh. Kahit mula sa taas hanggang sa mga, basta sa mga politics, meron naman talaga yan. Hindi nawawala yan kahit saan meron. Interesting. She didn't give any examples though, but that's good. You know, you don't want to get her into trouble, you know. This was very interesting, and honestly the thing that I've noticed the most is that, you know, obviously they asked less fortunate people these questions, right? But what I noticed is that they still have a smile on their face and they still laugh, you know. It's like for them it's not the end of the world. Filipinos, man, I don't know, it's something in their DNA, something that just makes them content with their lives, you know. Wow. But yes, things have to get better in the Philippines. I mean, you've noticed, right? A lot of them mentioned that there is corruption in the Philippines, so that's one thing that needs to be addressed. And also, you know, they mentioned that the rich are basically getting richer and the poor are getting poorer. So basically, the rich should, I don't know if it's the rich, you know, you can't ask a rich person to not make money, you know what I'm saying? You have to ask the government to put in place laws that kind of forces the rich to give back to the community, you know. Because, and I'm talking about the rich who, you know, have enough to live comfortably and even a lavish life and still make tons of money that they just don't even use, you know. They leave in the bank or perhaps invest in the Philippines or in other countries, right? Like that money, you know, you can use it to help Filipinos. Seriously, like, okay, take care of yourself, have a comfortable life, but the extra money, just give it away. Give it away if you can, you know. I'm not saying all the time, but just make it a habit. That would be good. So yeah, tell me in the comment section below your thoughts about this video. Maraming salamat po. And of course, if you found value in this video, do not hesitate to check out my other reaction videos right here.